Matapos makapagsalita ng manggagamot, agad naman itong ipinalasap sa mga aswang ang kanyang mapangwasak na presensya. Hindi na din yun nagdalawang isip na maaaring maapektuhan nito si Tia Buling sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na mabuti ang kaluluwa ng dalaga. Mananatili itong hindi maaapektuhan ng lakas ng manggagamot kung mapapanatili nito sa kanyang katawan ang kanyang sariling kalagayan. Kinakailangan din niyang harangan ang pagnanais ng kanyang gabay na sumapi sa kanya upang hindi sila magkaroon ng kahit na anong problema. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, ramdam ni Tia Buling ang labis na pangingilag ng mga aswang sa manggagamot. Ni pagtingin ay hindi magawa ng mga ito na parabang nalulusaw ang kanilang mga mata sa pagsilay pa lamang sa wangis ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nag-umpisang mag-usal ang manggagamot, hudyat ng nalalapit nitong pag-atake. Dahil sa wala pa namang naririnig na utos si Tia Buling, ninais na lamang niyang magmasid sa likurang bahagi ng matanda. Ni pagtaas ng bakod at puder sa kanyang katawan ay hindi niya ginawa upang maipakita sa manggagamot ang labis niyang paniniwala sa kakayahan nito. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Tia Buling nang biglang inilabas ng manggagamot ang isang maliit na punyal kung saan inilagay niya ito sa pinakagitnang bahagi ng kanyang daliri. Matapos niya itong gawin, dali-dali naman niya yung itinago sa harapan ng mga aswang upang hindi nito magawang mahulaan ang kanyang gagawing pag-atake. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayaring yon, mabilis na namang nagsipulasan ang mga aswang sa paligid nang masipat nila ang manggagamot na naglaho sa kanilang mga paningin. Bagaman mabibilis ang kanilang mga paggalaw, animoy hindi pa rin yun sapat para matakasan ang abilidad ng matanda. Habang kumakaripas ng pagtakbo ang mga gabunan, kitang-kita ni Tia Buling ang pagsibagsakan ng iilan nitong mga kasama. Kahit hindi nakikita ng kanyang mga mata ang totoong mga nangyayari, nasisigurado niyang kagagawan yon ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas. Halos tuluyan na ngang nalipol ang lahat ng nilalang na nasa paligid. Ang tanging natira na lamang noong mga oras na yon ay ang pamilya ng gabunan, kung saan yon ang namumuno sa lahing pumaslang sa ama ng dalaga. Dahil sa masyadong mailap ang mga ito sa kanyang maestro, kung kaya't ninais na lamang ng manggagamot na umupo sa isang sanga ng puno. Ginawa niya ito nang sa gayoy magkaroon siya ng pagkakataong ilahad sa mga gabunan ang kaduwagan nitong ipinapakita sa digmaan. Wala ba kayong balak na sugurin ako? Anong klaseng mga pinuno kayo? Ni hindi nyo kayang maipakita ang kalakasan ng inyong lahi. Kung yan lang ang kaya nyong gawin, masasabi kong isa nga ang inyong uri sa pinakamahihinang mga nilalang. Pag-uudyok ng manggagamot sa mga gabunan. Nang marinig ng mga ito ang kanyang sinabi, bigla namang napangisi ang mga nilalang na parabang meron itong nilulutong plano para siya ay pabagsakin. Bagaman nagdududa na ang matanda noon, pinilit pa rin itong magpakakampante sa paniniwalang tanging ang pamilya na lamang ng pinuno ng mga aswang ang kanyang kalaban. Maya-maya pa, bigla na lamang nanlaki ang mga mata ng matanda nang marinig nitong magwika ang pinunong gabunan ng, Hindi mo alam kung anong sitwasyong kaharapin mo. Bakit hindi mo tingnan ang dalagang iniwan mo? Kasabay ng pagwika nito ay siya namang dali-daling paglingon ng manggagamot kung saan doon tumambad sa kanya si Tia Buling na hawak-hawak ni Tandang Minda. Dahil sa kanyang mga nakita, mabilis na namang tumakbo ang matanda papalapit kay Tia Buling sa takot na baka kung ano ang gawin nito sa kanya. Habang binabagtas ng manggagamot ang daan, panay naman ang ginagawa nitong pagmumura dahil sa ginawang pagtatraidor ng dalawa.
Habang hinahawakan sa leeg si Tia Buling ni Tandang Minda, panay naman ang kanyang pagtanong ukol sa mga rason nito kung bakit nila nagawa ang bagay na yun. Tandang Minda, anong ibig sabihin nito? Bakit niyo ako sinasakal? Hindi ba nasa iisang panig tayo? Anong nangyayari? Naguguluhang tanong ni Tia Buling. Nang marinig ni Tandang Minda ang sinabi nito, bigla naman yung ngumisi sa kanya habang sumasagot ng, Ito ang realidad, iha. Ginamit namin ang iyong ama para maisakatuparan ang aming mga binabalak. Ngayong wala na kayong silbing dalawa, dadalhin na namin kayo sa hukay. Ibigay mo na ang manika para hindi ka na masaktan. Huwag mo nang piliting humingi ng tulong. Nasisiguro ko sa iyong hindi yan uubra. Matapos makapagsalita ni Tandang Minda, mas lalo nitong hinigpitan ang kanyang pagkakasakal na siyang naging sanhi upang mabilisang manghina ang katawan ni Tia Buling. Hindi na niya noon ninais pang tawagin si Sila sa kadahilan ng labis siyang nagdadalawang isip na kalabanin ang mga taong tinuring niyang kadugo ng kanilang ama. Sa pagbitaw niya sa kanyang kakambal na manika, dali-dali naman itong kinuha ng kasama ni Tandang Minda at mabilisang lumayo sa kanila. Nang mapagtanto ng matanda na nakuha na nila ang kanilang pakay, buong lakas naman itong ibinalibag si Tia Buling sa lupa habang nag-uusal ng mga pamako sa kanyang katawan. Pagramdam niyang kumapit ng husto ang mga pamako sa kanyang kaluluwa, agad naman siyang nakaramdam ng labis na panghihina na hindi naglaon nagparalisa sa kanyang buong katawan. Kahit anong pilit na gumalaw noon ni Tia Buling, tila ba labis itong naging imposible para sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagyang nabaling naman sa manggagamot ang kanyang atensyon nang maramdaman niyang dali-dali siya nitong kinakarga habang mabilisang tinatahak ang daan papasok sa kanilang tahanan. Pakiusap, Manong. Huwag niyo akong ipasok dyan. Mas nanaisin kong manatili dito sa labas kesa ang rumatay sa aking higaan habang patuloy na nag-iisip kung kayo ba'y makakabalik ng buhay o hindi na. Tandaan niyo, Manong, kahit anong lakas ng karunungan yung tinataglay, huwag kang magpakakampante sapagkat hawak na nila ang aking kambal. Wika ni Tia Buling habang siya ay kalong-kalong ng matanda. Dahil sa sinabi nito, agad namang itinigil ng matanda ang kanyang pananakbo habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, bigla naman itong napatingin sa kanya habang nagsasabi ng, Huwag kang mag-alala, iha. Hindi ako madaling mapatumba ni naman. Magtiwala ka sa akin. Ako ang iyong maestro magmula sa araw na ito. Matapos nitong makapagsalita, tuluyan na siya nitong pinahiga sa lupa habang taimtim na nag-uusal. Sinigurado din ng manggagamot na may sapat siyang pananggalang laban sa mga gabunan nang sa gayoy hindi siya nito madaling matangan. Bago tuluyang umalis ang manggagamot sa kanyang kinahihigaan, iniwanan siya nito ng isang maliit na libreta sa kanyang tabi. Kapag may lakas ka, basahin mo yan. Ang pagbabago ay nag-uumpisa sa sarili. Kung gusto mong ikay kalugta ng may kapal, simulan mo nang magbalik loob sa kanya. Bagaman ikay namulat sa maling aral, hindi ito katibayan na ikay wala ng pagkakataong magbago. Mag-iingat ka, iha. Iiwan na kita. Wika ng manggagamot matapos siya nitong ihiga ng marahan. Nang marinig ni Tia Buling ang sinabi ng matanda, tanging pagtango at pagngiti lang naman ang kanyang nagawa sa kabila ng kanyang paghihirap na dinaranas. Ni katiting na paghihirap ay hindi ipinakita ng dalaga sa kanyang maestro nang sa gayoy hindi ito mag-alala para sa kanyang kalagayan. Sa pag-alis nito sa kanyang harapan, buong lakas naman niyang iginalaw ang kanyang kamay sa pag-asang magagawa niyang mabasag ang pamakong inilapat sa kanya ni Tandang Minda.
Sa kabilang dako naman, habang nasa kasagsagan ng pananakbo ang manggagamot, panay naman ang ginagawa nitong pag-ilag sa mga gabunang paulit-ulit sumusunggab sa kanyang kinaroroonan. Ang dalawa sa mga ito ay nagawa na niyang mapaslang, subalit hindi yun sapat para mapahina ang puwersa ng mga nilalang. Nang hindi na niya maatim ang mga pangyayaring yon, nagpa siya ang matandang magpakalat ng mga sumpa sa paligid upang mahirapang lumapit sa kanya ang mga aswang. Dahil sa kanyang ginawa, kung kaya't agad naman siyang nagkaroon ng pagkakataon para malapitan ng dalawang matandang nagtraidor sa mag-ama. Sa pagdating niya sa kinaroroonan ng mga ito, nadatna naman niya itong nakaupo sa isang bagsak na puno habang abalang-abala sa kanilang ginagawang pag-uusal. Pagsilay ng mga ito sa kinaroroonan ng matanda, bigla namang inutusan ni Tandang Minda ang kanyang kasama upang kaharapin ng manggagamot. Hinabol mo pa talaga kami? Ligtas ka na sana pero sadyang matigas ang ulo mo. Kailan mo ba mauunawaan na may panganib na maaaring maidulot ang pananalagsik ng katotohanan? Ninais mo na lang sanang gamutin ang batang yon kaysa sumunod ka pa sa amin dito. Pero di bale, kamatayan ang hinahanap mo. Yan ang ibibigay namin sa iyo. Seryosong wika ni Tandang Minda habang pinatutuluan ng dugo ng isang aswang ang manikang kanyang kinuha kay Tia Buling. Matapos niyang makapagsalita, bigla namang tinawag ng matanda nitong kasama ang iilan sa mga gabunan na inakala ng magmaestrong yon ang kanilang totoong kalaban. Sa paglapit ng mga ito sa kinaroroonan ng dalawang matanda, bigla naman yung nagsikumpulan habang nananatiling naghihintay sa mga bagay na maaaring iutos sa kanila. Kahit kitang-kita ng mga nilalang na yon na dahan-dahang pinapaslang ni Tandang Minda ang isa nilang kasama, tila ba wala itong nararamdamang kahit na anong awa sa kanilang mga katawan. Maya-maya pa, bigla namang narinig ng manggagamot ang pag-utos ng isang kasama ng matanda na siyang naging sanhi upang buong puwersa niya ding salubungin ang mga ito. Lahat ng mga pandigmang kataga ay ginamit na ng manggagamot, masiguro lamang na madali niyang mapapabagsak ang mga nilalang na nakaharang sa kanyang dinaraanan. Dahil sa may mga tinawag siyang espiritual na sandata, kung kaya't hindi naging mahirap para sa kanya na lipulin ang pamilya ng mga gabunan. Bago pa man kasi tuluyang makalapit ang mga ito sa kanyang kinaroroonan, nagawa na niyang mapako at matarakan ng mga espiritual na sandata na namamahay sa kanyang maliit na punyal. Matapos niyang mapaslang ang lahat ng gabunan, agad naman niyang tinungo ang kinaroroonan ng dalawang matanda ng dahan-dahan. Sa bawat paghakbang na ginagawa ng manggagamot, sinisigurado niyang hindi siya mahuhulog sa kahit anumang patibong ng kanyang mga kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga niyang narating ang kinaroroonan ng mga ito, kung saan doon niya nasipat ang pagkain ni Tandang Minda ng puso ng manika. Habang pinagmamasdan yon ng manggagamot, hindi naman siya lubusang makapaniwala sa kanyang mga nakikita sa kadahilanang papaanong nagkaroon ng puso ang manika, gayong puro bulak lang ang laman nito. Dahil sa mga pangyayari, napilitang mapatigil ang matanda upang pakiramdaman ang susunod na gagawin nila Tandang Minda. Sa tingin mo, demonyo, ano ang ginagawa mo? Akala mo ba magbabagong lahat-lahat dahil sa iyong ginawa? Hindi ka matutulungan ng demonyong yan. Inihahatid ka lamang yan sa iyong huling hantungan. Wika ng manggagamot habang nananatiling nagmamasid sa buong paligid. Nang marinig ni Tandang Minda ang kanyang sinabi, agad naman itong napatingin sa kanya habang patuloy na binabalot ang kanyang pagmumuka ng napakaraming mga dugo. Ayon sa manggagamot, bagaman kulay pula ang dugong nanggagaling sa pusong kinain ng nilalang,
nakakapagtakang mabilisan yung nangingitim na parabang agad itong napapabulok ng hangin. Sa puntong yon, aminado na siyang maaaring dugungan ng isang demonyo ang mga likidong kanyang nakikita sa pagmumuka ni Tandang Minda. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nagpasya ang manggagamot na sumugod upang wakasan ng hindi matapos-tapos na digmaan. Kahit 2 malalakas na mambabarang ang kanyang kalaban noon, ni katiting na takot ay hindi niya hinayaang maramdaman ng kanyang katawan. Paglapit niya sa kinaroroonan ng mga ito, buong lakas naman niyang ibinuhos ang lahat ng kanyang mga karunungan, mapabagsak lamang ang mga nilalang. Subalit bago pa man makalapat ang kanyang punyal, na merong halo-halong presensya ng iba't ibang sandata, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masalag ito ni Tandang Minda gamit-gamit ang isang patpat na hindi gaanong kalakihan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbubunok, kitang-kita ng manggagamot ang pagiging angat ng mambabarang pagdating sa pisikal na lakas. Nang mapagtanto niyang hindi siya uubra sa pisikal nitong kakayahan, nagpasya siyang bahagya na munang umatras upang mapag-isipan ang kanyang susunod na gagawin. Habang nananatiling nakatayo ang manggagamot sa harapan ng 2 mambabarang, dahan-dahan namang nag-umpisang maglakad ng mabagal si Tandang Minda habang nagsasabi ng, Marami kaming isinakripisyo para lamang mahanap ang manikang ito. Hindi kami makapapayag na merong isang taong hahadlang sa aming gusto. Gayong hindi naman niya lubusang nauunawaan ang adhikain naming magkapatid. Sinasabi ko sa iyo, Albularyo, hindi itong panahon ng iyong tagumpay. Matapos makapagsalita ni Tandang Minda, bigla naman itong ikinumpas ang kanyang kamay patungo sa kinaroroonan ng manggagamot na siyang naging sanihi upang sumugod ang napakaraming insekto na nagkaisa. Nang masipat naman yon ng matandang papalapit sa kanya, mabilisan naman niya itong inilagan upang magkaroon ng pagkakataon para atakihin ang magkapatid. Sa paglundag niya ng napakataas, dali-dali namang kinuha ng manggagamot ang kanyang trabungko ng ahas at walang pagdadalawang isip itong ibinato sa kapatid ni Tandang Minda. Pagtama ng mutya sa katawan ng mambabarang, bigla naman yung napasubasob sa lupa nang sa hindi malamang dahilan. Nang akmang hahawakan yon ni Tandang Minda, agad naman siyang natigilan nang mapansin niyang may isang kakaibang enerhiya ang bumabalot sa buo nitong katawan. Dahil sa wala na siya noong maisip na paraan para ipagtanggol ang kanyang kapatid, nagpasya siyang tumungo sa malayong parte ng lugar upang pagmasdan ang susunod na gagawin ng manggagamot. Sa pagsilay naman ng maestro ni Tia Buling na iniwan na ng mambabarang ang kanyang kapatid, agad naman niya itong nilapitan at walang pagdadalawang isip na kinitila ng buhay. Hindi na niya yon binigyan ng pagkakataon para makapalag sa takot na baka yun pa ang magiging mitya ng kanyang pagkatalo sa labanan. Sa pagdating ng puntong silang 2 na lamang ang natirang nakatayo, doon na nag-umpisa ang digmaang halos magpayanig ng lupa sa buong paligid. Lahat ng usal at karunungang tinataglay ni Tandang Minda ay ibinuhos na niya sa manggagamot, subalit hindi yun sapat para ito ay mapabagsak. Nang wala na siyang pagpipilian para magapi ang kanyang kalaban, doon na nagpasya ang mambabarang na gamitin ang kakayahan ng manika ni Tia Buling. Pagramdam ng manggagamot na unti-unti na siyang pinangingibabawan ng kakaibang presensya sa kanyang katawan, agad naman niyang itinaas ng husto ang kanyang bakod at puder sa paniniwalang yun lamang ang makakapagligtas sa kanya sa kamatayan. Habang naghihirap ang manggagamot, mabilisan naman noong sumugod si Tandang Minda, hawak-hawak ang iilang matatalas na sanga ng puno. Pagsaksak niya sa tagiliran ng maestro ni Tia Buling, agad naman siyang umatras ng husto sa takot na baka malapnos ang kabuuan ng kanyang balat dahil sa lakas ng presensyang kumakawala sa katawan nito.
Matapos siyang gawin ni Tandang Minda, bahagya naman niyang pinagmasda ng manggagamot na panay ang ginagawang pag-uusal ng taimtim. Sa pagramdam nitong tuluyan na niyang napangibabawan ang kapangyarihan ng manika, buong tapang naman niyang binunot sa kanyang katawan ang mga matatalas na kahoy na halos tumagos na sa loob ng kanyang sistema. Kahit sobrang sakit ang nararamdaman noon ng maestro ni Tia Buling, pinilit niya pa rin kaharapin ng mambabarang upang tuluyan ng tapusin ang buhay nito. Sa kalagayan mong yan, Manong, batid kong hindi ka na magtatagal. Maghihintay ka pa bang maubusan ka ng dugo? Umalis ka na habang may natitira pa akong awa sa iyo. Wika ni Tandang Minda nang masipat niya yung pinipilit na tumayo ng tuwid. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, agad naman itong pinunasan ng dugo na nasa kanyang labi habang sumasagot ng, Hindi ang mga ganitong uri ng sugat ang makakapagpabagsak sa akin, demonyo. Masyado mo naman ata akong minamaliit sa paraan ng pagsasalita mo. Matapos makapagsalita ng manggagamot, agad naman itong inilabas ang isang napakaliit na libreta kung saan naglalaman ng mga ipinagbabawal na usal. Karamihan sa mga usal na naroon sa libretang yon ay patungkol sa mga anghel at sa mga pamamaraang kinakailangang gawin ng nakakaalam upang magamit ng kabuuan ng natatagong kapangyarihan. Ayon kay Tia Buling, na sa tinagal-tagal niyang nasa ilalim ng pangangalaga ng manggagamot, isang beses niya lamang itong nasilayan na ginamit ang ganoong uri ng karunungan. Sa pagsilay ni Tandang Minda sa inilabas na libreta ng manggagamot, doon na dahan-dahang yumakap sa kanyang katawan ang hindi maipaliwanag na takot. Animoy habang patuloy itong pinagmamasda ng maestro ni Tia Buling, dahan-dahan na itong nanghihina. Hindi na din maipagkakaila ng nilalang na yon ng takot sa kanyang muka dahil sa inilabas na libreta ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan si Tandang Minda sa kanyang kinatatayuan nang ituro siya ng manggagamot habang patuloy itong nag-uusal. Segundo lamang noon ang naging pagitan nang bigla itong sumigaw ng napakalakas dahil sa pagbalot sa kanyang katawan ng isang espiritual na latigo kung saan binabalot yon ng kidlat at apoy. Pagsilay ng manggagamot na wala na itong depensa sa kanyang katawan, agad naman niya itong nilapitan at walang pagdadalawang isip na tinarakan ng kanyang punyal. Matapos niya itong maisagawa, doon na nga tuluyang bumagsak sa lupa ang katawan ni Tandang Minda habang dahan-dahang nawawala ng buhay. Sa pagsilay ng manggagamot sa naghihingalo nitong katawan, doon na niya ito marahang binulungan ng kanyang pasasalamat. Salamat dahil inako mo ang tadhanang para kay Buling. Ikaw ang nagpalaya sa kanya kaya kung iisipin, wala ako sa puder para ika'y kagalitan. Magpahinga ka na, tanda. Masyado ng pagod ang iyong katawang lupa. Ikumusta mo na lang kami sa iyong mga kasamang naghihintay sa kabilang buhay. Bulong ng manggagamot bago tuluyang nawala ng buhay si Tandang Minda. Sa pagkamatay ni Tandang Minda, naghudyat ang pagwawakas ng digmaan kontra sa angkan nila Tia Buling laban sa mga aswang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pananaliksik, doon nila napag-alaman na sila Tandang Minda pala ang may kagagawa ng lahat ng pangyayari. Sila din ang nag-udyok sa mga aswang na sila ay kagalitan at siya din ang gumawa ng plano para paslangin ang kanyang ama. Kahit masakit para kay Tia Buling ang kanyang mga nalaman, pilit niya pa rin yung kinalimutan at dahan-dahang tanggapin. Sa paglipas ng taon, dahan-dahan nang namumulat ang dalaga sa mga karunungang tinatangan ng manggagamot. Bilang pagkilala at pagrespeto sa kagalingan ng kanyang maestro, hindi yun pumayag na banggitin ang pangalan nito.
Sapat na umano ang pagiging misteryoso nito para naman kahit papaano'y maipagpatuloy pa rin niya ang pangangalaga sa memorya at pangalan nitong dinadala. Magmula noong inaral niya ang karunungan ng kanan, kailan may hindi na niya muli pang naramdaman ang presensya ni Sila. Kahit isang saglit ay ayaw na niyang mawala pa sa larangang kanyang tinahak, pagpapakita na rin ng paglimot noong minsan siyang naging kasangkapan ng kanyang kakambal sa kapangyarihan nito na kung tawagin ay Bulong sa Manika. Okay, isang serye na naman ang natapos. Pero maiksi lang, 15 episodes. Ang galing, no? Yung iba't ibang klase ng twist na hindi mo alam na si ganito pala yung may gawa ng ganyan, si ganito pala yung nagplano ng ganito, tapos para lang makuha yung manika. Alam nyo, tanungin ko kayo, may galit pa kayo kay Tandang Minda? Kasi para sa akin, mas lamang yung pabor ako sa ginawa niya kesa dun sa hinayaan niya lang yung bida natin. Kasi kung hinayaan niya lang, di ba nga ang sabi ng maestro ni Tia Buling, kung hindi ginawa yun ni Tandang Minda, malamang yung kapalaran ni Tia Buling maging ganun. Yun nga, yung sasama siya sobra, magpapailalim siya sa demonyo. Pero ang kinagandahan lang, yun nga, inako lahat ni Tandang Minda. So para sa akin, bayani to si Tandang Minda. Pero kayo, ano masasabi ninyo? Saan kayong side? Pa-comment naman ako sa baba. Pabor ako kay Tandang Minda o galit ako kay Tandang Minda. Yun lang. Maraming salamat sa pagsubaybay ng kwento ni Tia Buling. Hihintayin ko kung saang side kayo. Yun lang. Salamat.